This is the Hunter's Den. Alright mga quality, welcome sa panibagong episode ng Pinoy Wildlife at welcome sa Hunter's Den! And yun nga, spring season na naman at ibig sabihin nun, spring cleaning. Samahan nyo muna ako maglinis tapos tignan natin mamaya kung anong kakalabasan. Let's go! Alright, so tapos ko na natanggal yung mga gamit at ngayon naman mag-spray tayo, gamit tayo ng power spray. So kasi yung floor sobrang nanigas na yung mga dumi kasi nung winter sobrang naipon yung dumi sa snow. So pagkatunaw ng snow, naiwan yung mga dumi. So ngayon gagamitan natin ng power spray. And we're done. Whew! Banak. So tapos na tayo mga quality. Patutuyuin lang natin tapos ilalagay na natin yung mga furnitures. Alright.
Sarap sana kung may pulutan. Pero alam nyo ba, masarap na 5-minute pulutan. Ito, papakita ko sa inyo. Alright mga quality. So ito ang masarap na 5-minute pulutan. Ito ang yellowfin tuna. Alright. So, nabibili lang to sa Costco. Ayan. Tuna. Alright. So, mga gagamitin lang natin is ayan. Cut lang natin. Ang tuna. Alright, next is ang onion. Alright. Onion. Tapos ang ginger. May 5 minutes na ba? Alright, next ang pipino. Next ang onion leeks. Yung mga nagamit yung onion leeks, lagyan nyo lang sa baso, lagyan nyo ng konting tubig. Tutubo pa yan, pwede nyo pang gamitin. And yung pinakamasarap na ingredient, kimchi. Alright. Kimchi. And of course, salt. And pepper. Alright. Para may kulang. Suka. Suka. A few inches later. 5 minutes na ba? Alright. Ready na ang
tuna with kimchi. Kilawin tuna with kimchi. Look at that. Alright, maraming salamat sa panonood mga quality. At don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para updated kayo lagi sa mga quality kong videos. And once again, this is Pinoy Wildlife.